kami diri sa Puka Beach. Among first stop sa land tour. Na po yung mga sandcastle. Nami diri sa Puka Beach. Woo! Tara! Ta! Let's go! Nag-picture ka to saan? Nami diri sa Boracay New Coast. Diri sa Keyhole. So muni ang dalan sa Niniwid Beach. Manami sa mong photoshoot. So there is sa Niniwid Beach. And yeah. So diri ang Niniwid Beach, and dito ang mga photo spot. So padulong namin sa pabalik. Let's go. Then view sa dari, and then turaan lining coconut tree. So dagan kayo magpila dira no kay sikat siya nga lubi kay higda siya. Abog Beach. Dapat ang isa Boracay.
taho. Yan sa Willis Rock. So, andito na kami sa Willis Rock. Hey guys. There me Mark. Welcome to Mandarin Hotel. Happy birthday, Mom Annabelle. Thank you. Happy birthday, Mom, here in La Fiesta. Happy birthday. So, muna niya mundi ang lunch. Advanced birthday celebration ni Mama. Kami diri sa Mandarin Bay. Thank you, Lord. Tagagin silang food. And sadly, wala sila shrimp. Mussels, scallops lang. Clams. So, yeah. Last night here in Boracay. Nag-swimming ni while sunset. Hello. Mga nangita may pagkaon sa room. Sumasisway. This game tayo. Let's go.
namin kami sa Pandi, Boracay. Dali ka sa Pandi. So, hanggang kami. So, dito na po ang time before we fly. Let's go. Good fine, magastos sa ilan. Ang video. Ba't ang rasig na nag-gising? Bus number 13. Bye, Boracay! To more fun. May we request all guests to stow your
kami mag-lunch. Late lunch. Late lunch. Super late lunch. Pinakabagstory yan. Ikaw na.